Praise God, praise God. Glory, glory to the living God. It's Friday again. Tonight, brothers and sisters, just stay at your home and be in the presence of God. I believe that God will do greater things in our lives tonight. So, before we give the highest praises and worship to our God, may I read to you in Psalms chapter 8, verse 1. O Lord, our Lord, how excellent is thy name in all the earth. Who has set thy glory above the heavens? Ayon kay Haring David, O Panginoon, aming Panginoon, napakahusay ng iyong pangalan, napakagaling ng iyong pangalan, wala kang katulad, napakarilag ng iyong pangalan sa buong lupa, na siyang naglagay ng iyong kaluwalhatian sa mga langit. How excellent is our God. Mga kapatid, mga magulang, tonight, we're going to a dynamic worship to our God. Dynamic worship is one of the characteristics of Jesus be lifted up church. We are here to give the highest honor and worship to our living God. Brothers and sisters, wherever you are, worship is our top priority. Because I believe a living church is a worshiping church. Worship is essential to the life of the church. Worship is the most prominent spiritual center for the renewal or revival of a congregation. J. Blue or Jesus be lifted up church has always recognized the importance of worship experience for releasing the power of the Holy Spirit in the church growth. Excellence, worship is the foundation of success in everything. The church which fails to worship has failed to fulfill its true vocation. J. Blue always becomes a celebration rather than a ceremony. The worship is more than a matter of words and forms. In a dynamic worship, always results. Ito po ang resulta ng isang dynamic worship. First, the presence of God invades the atmosphere. Second, the people truly rejoice in Him. Kaya every time na makikita po ninyo dito sa ating live streaming, bawat isa po rito na worship team ay kumikilos, gumagalaw, hindi lang nakatuod o nakatayo o parang bato. We're singing and dancing, moving in our lives before God, in our body. We're rejoicing before God. And thirdly, the Word of God and faith become alive for the duration of the services. Fourthly, the preacher is always under the anointing of the Holy Spirit. Tonight, brothers and sisters, our intent of worship is to adore and glorify God. The worship of JBLU provides its participants an experience of the kingdom of God. To encounter the living God, helping to solve their problems, the members and sufferings in life. Experience is absolute necessity. So true worship is not only glorifying God, it is also edifying the worshiper. And soul winning is the number one goal of JBLU leadership. That's why all pastors and leaders of members through our worship, tries to equip to become effective witnesses for Christ. As a kingdom person, we will go where God sent us to go, to share the gospel of salvation. Worship is our lifestyle. It is our life. Ang pagsamba po ay buhay. Without worship, many churches today, they are dead church. People inside the church, they are not moving, they are not lifting their hands before God. Some of them are zombies, dead church, dead people. Why? Because they don't experience the power of God. But tonight, the presence of God is here. The presence of God is here. The power of God is here. The anointing of the Holy Ghost is here. Hallelujah. Amen, amen. Yes, Lord. Hallelujah.
Amen, Lord. Amen. Let the presence of God, let the power of God, let the Holy Ghost, let the Spirit of the Lord move in our lives, in our midst. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Let the Spirit of the living God move. Let the power of God move. Let the Holy Ghost move. Let the presence of God move. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, rabababababa yande, rabababababa yande. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes. Yes, shikarala bakanda, hallelujah. Hallelujah! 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 Yes, Lord. Yes. Yes. Father God, tonight we come before your throne, O God, with a humble spirit. We ask, Lord, your cleansing blood to all our iniquities, sanctify our hearts, our whole being. And may your name be exalted, be glorified as we worship you tonight. Lord, hallelujah, we will give the highest praises unto you. At lagi kaming nauuwaw sa iyong presensya. Lagi kaming nananabik sa iyong presensya, Panginoon. Bumaba ka, Panginoon, sa kalagitnaan ng iyong mga anak. Hallelujah, hallelujah. Amen. Yes, Lord. Amen. Manabik tayo sa presensya ng Diyos. Yes, oh Lord. Hallelujah. Shikaralabayante. Amen. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananapig na makita, luwalhati ang iyong mukha. Ako'y narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Amen. Hallelujah. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Sino pa nananabik? Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik pa tayo sa presensya ni Lord. Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Kahit sumayaw, Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malaya't malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. purihin natin ang Diyos. Ako'y narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasam mo, Diyos. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, Nananabik. nananabik. Oh, yes, Lord. Nananabik na makita, luwalhati ng iyong mukha. Kahit sumayaw sa Diyos, Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malaya't malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko, ito'y iyong iyo. tayo sumayaw. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita, muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, Malaya ka. malayang malaya ka.
Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y iyong Huli pa, church! Huwag tayo sumayaw sa Diyos! Sumasayaw na nga sa galak lumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoong Jesus, malayang-malaya ka. Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y iyong iyo. Baguhin mo ang buhay ko! Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y iyong iyo. Baguhin mo, Diyos! Baguhin mo ang buhay ko. Ito'y iyong iyo. Yes, Lord! Kami nananapig sa iyong presensya. Amen, Lord. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Hallelujah. Sampahin natin ang Diyos. Yes, Lord. We worship you. Yes, Lord. Oh, yes, Deserves oh all the God. praise. Hallelujah. Yes, Lord. Sapat ikaw ang aming kasapatan ng buhay, O Diyos. Amen. Di magagamba sa kawalan. Pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok. Ang pagsama mo'y iyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awi, pagkat ikaw ay mabuti. Pagkat ikaw ay mabuti, ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na, hey, higit pa. Di nangangamba sa kawalan. Pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok. Ang pagsama mo'y tiyak ay lubos. Di mapipigil sa pag-awi, pagkat ikaw ay mabuti. Mabuti ang Diyos! Pagkat ikaw ay mabuti. Say! Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa. Say! Biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Awitin po natin ito ng buong puso. Ikaw ang aking pastor, hindi nagkukulang. Hindi po nagkukulang ang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa, ikaw ay sapat na. Sapat na. Ikaw ang aking pastor, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw. Sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan. Higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahilig pa,
Wala na ngang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Wala na ngang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na, higit pa. Ikaw ang lahat, O Diyos, sa amin. Dahil sobra-sobra ang biyaya mo, Panginoon. Hallelujah. Sobra-sobra ang biyaya ng ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Nararapat lang po natin siyang sasampahin, purihin, at itaas. Oh, yes, Lord. Amen. Amen. Tayo pagpipigil sa pagpupuri sa Diyos na buhay. Dahil sobra-sobra ang biyaya ng Diyos. Di ka pipigil sa pagpupuri, ang mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di na papayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Di natin sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di mapipigil, di napipigil sa pagpupuri, ang mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra,
Sobra-sobra ang biyaya mo. Umaapaw. Umaapaw. Sumusobra-sobra. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lumalagasa ang pagpapala mo, Panginoon. Lumalagasa ang biyaya mo. Lumalagasa ang pagpapala mo. Amen. Lumalagasa ang pagpapala ng Diyos ay dadaloy sa kanyang mga anak. Kaya yung mga kapatid natin sa Mindoro, Sister Maribel, dyan po sa Mangangan Bako, they are watching now ang ating mga workers dyan, sa Kalapan, sa Nauan, sa Kamansihan, dyan po sa Black Sea, sa Bonbon, sa Kamansihan, sa Nauan, sa Malatasan, Bulalakaw, they are watching now sa Alamino, sa Sagana, sa Parañaque, rumaragas ang pagpapalang ibubuhos ng Diyos sa ating lahat. Hallelujah! Amen! Woo! Amen! Yes, Lord! Hallelujah! Sinabi ng Diyos, saangan ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Say! At ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Muli pa sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Pagkat sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin ang pupunta. Ilaga, kanluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakangkanta. Yes, Lord, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. We claim it, Lord. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin ang pupunta. Lumalaga ng luran, timog silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamtan. Muli pa lumalagas ang pagpapala, lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamuli pa. Church, ikiling natin itong kantang na lumalagas. Lumalagas ang pagpapala. Yes! Thank you, Lord! Binubuhos ng Diyos ang kanyang pagpapala. Woo! Kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumalagas ang pagpapala, aking nakamalagas. Lumalagas ang pagpapala, aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Lumalagas
Lumaragas ang pagpaparagasan. Muli pa lumaragasan. Lumaragas ang pagpaparagasan. Lumaragas ang pagpapala. Aking nakamtan na. Amen, amen. Yes, Lord. We receive it, Lord. We receive the overflowing blessing coming from you. We claim it, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Lord, salamat, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y mangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin lagi, laan ang pag-ibig mo. Sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang.
sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi nang mamahaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. Biyaya mo'y sapat para sa amin, O Diyos. Biyaya mo'y sapat para sa akin. Pag-ibig mo'y wagas at hindi nang mamaliw. Ang kabutihan mo'y walang katulad. Dakila ka't tapat, magpakailanman, O Diyos. Walang katulad mo. O purihin natin ang Diyos, ikaw tanging ikaw. Ikaw tanging ikaw ang aking Panginoon. Puso ko'y buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ika'y tapat, hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako, ika'y tapat. Hindi nagkulang, hindi nagbago. Tapat sa mga pangako. Ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Sambahin natin ang Diyos. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Tanging ikaw, ikaw, tanging ikaw ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay, nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para lamang sa'yo. Nabubuhay para sa'yo. Nabubuhay para sa'yo, Panginoon. Sabayin natin ang Diyos. Yes, Lord. Purihin natin ang Diyos sa Purihin ka, buhay. O Diyos. Purihin Sambahin natin ang iyong pangalan. Dakila mo. Wala kang katulad, O Diyos. There is none like you, Lord. There is none like you, our God. Hallelujah. Purihin ka, purihin ka. Oh, how excellent is our God.
How excellent is thy name, O Lord. Your name is majesty. Your name is worthy. Your name is glorious name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, oh Lord, wala kang katulad. Wala kang katulad, Panginoon. Hallelujah! Purihin ka, magpakailanman. Purihin ka, purihin ka. Lahat ng may nigay magpuri sa Diyos. Lahat ng may nigay magpuri sa Diyos. Dakila ang ating Diyos. Dakila ang hari ng mga hari. Panginoon ng mga Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah. Wala kang katulad. Yes, Lord, wala kang katulad, Panginoon. Ang Diyos na, yes, Lord. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man, awitin ko man, lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula. Kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang for the last time, wala kang katulad, Panginoon. Katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw, tanging ikaw. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog, nabubuhay para sa'yo. Ikaw, tanging ikaw. Ikaw, tanging ikaw, ang aking Panginoon. Buong puso ko'y handog,
Hallelujah. Yes, Lord. Nabubuhay lang kami para sa iyo, Panginoon. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Itinataas ka namin. Sinasamba ka namin. Hallelujah. Hallelujah. Amen, Lord. Yandaralarabayante. Hallelujah. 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 The Holy Spirit is ministering unto us. The Holy Spirit is ministering unto us. Nagmi-minister ang Holy Spirit sa bawat isa sa atin. Oh, come on, people of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, ralariyanda, ralabayande, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, shikaralabayanda, ralamakanda. Yes, Brother Van, I release unto you. Yes, a prophetic word every time you lead the song in the congregation. Yes, Sikaralabakanda, the Holy Spirit empower you. Yes, Hakarabakanda, and you will prophesy. You will lead the people to sing a song unto the Lord. Yes, Sikaralabakanda, the Sikaralabayanda. The Lord has given you the ability, the anointing. Yes, the prophetic word. Hallelujah. Yes, Sikaralabakanda, as you lead the worship. Yes, Sikaralabakanda, the Holy Spirit has given you the word of encouragement, the word, hallelujah, of enlightenment to the people, to the surrounding. Yes, Sikaralabakanda, yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Holy Spirit empower you and anointed you, yes, to Sikaralabakanda, yes, to share the word of God, to preach the gospel, and to lead the song, yes, to release a prophetic word in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Sikaralabayanda, hallelujah, hallelujah. Yes, Akabarakanda, hallelujah, hallelujah. Oh, Rekoporobo, Sikapalarakanda, hallelujah. Yes, Yalarabayande. The Holy Spirit invade this place. The Holy Spirit invade us. Yes, hallelujah, hallelujah. The anointing of the Holy Ghost is upon each and every one. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Sikapokobrande, hallelujah. Yes, oh Lord, thank you Lord, sa iyo lamang ang aming tagumpay. At wala nang ibang panggagalingan ang aming tagumpay, kundi sa iyo lamang, Panginoon, na kay Kristo lang ang aming tagumpay. For in Christ alone, yes Lord, kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Sing it again, everybody. Kay Kristo lang, Tiwala ko, tiwala ko, ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay Bawat ay sasabihin ko, ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko pag-asa ko kay Kristo lang. kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay, sa Bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko sabihin kay natin, Kristo sa bawat lang. tagumpay, Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay for the last time, Kristo for the last lang. time, sa bawat tagumpay, Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang.
ang aming lakas. Lord, salamat, salamat. Oh, purihin ka, Panginoon, purihin ka. Purihin ka, purihin ka, O Diyos. Sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Brothers and sisters, the Holy Spirit impressed upon my heart. Ngayon pong gabi na ito, lahat ng mga bigat sa puso ng bawat isa, lahat ng agam-agam, lahat ng gumugulo sa ating isipan at buong katauhan, ito po'y pinapawi na ng Diyos, pinapalaya tayo ng Panginoon. Yes, hallelujah, dahil ang Diyos na sinasamba natin, ang kanyang pangalan ay dakila at lahat ng tumatawag sa pangalan ng Panginoon ay naliligtas, pinapalaya, pinapagaling, ginagawa ng himala ng Diyos. Kaya ngayong gabi na ito, daangkinin natin na tayo pinagaling na sa ating makaramdaman, pinalaya na tayo ng Panginoon, umawi tayo sa Kanya, pinalaya tayo ng Diyos, umawi tayo sa Panginoon, palapakan natin ang Diyos. Malaya, malaya, pinalaya tayo ng Panginoon. Amen, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Malayang, malayang, malaya. Amen. Yes, Lord, we are free, Lord. Malaya. Malayang, malayang, malaya. Malaya. Malayang, malayang, malaya. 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 Malayang, malayang, malaya. Diyos, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Ikaw malaya, say! Malaya, malayang, malayang, malaya. Kayo pinalaya na ng Diyos. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Ay sisigaw, malayang sumigaw. Woo! Malayang sumayaw, Malayang lumutang. malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumigaw. Woo! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Huli pa, sabihin natin malaya, malaya. Yes, Lord. Salamat sa kalayaan ng iyong binigay. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, malayang, malaya. Malaya, malayang, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Uy, malayang sumigaw, malayang sumigaw. Woo! Malayang sumayaw, malayang lumitaw, malayang lumitaw, malayang sumigaw. Woo!
Kapangyarihan ng Diyos ay aking. Kadalasan church, tayo'y sisigaw na malakas para sa ating Diyos. Malayang sumigaw, malayang sumayaw, malayang lumina, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Hallelujah! Amen. To God be the glory, honor, power, and praise. Hallelujah! Amen, amen. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Walang dapat ibang pag-alayan ng pasasalamat at papuri kundi Ikaw lamang, O Diyos. Salamat, Lord, sa iyong pagbisita sa aming kalagitnaan. Thank you, Lord, for your presence. Sa iyong papuri, Panginoon, sa iyong pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Amang Diyos, tanggapin niyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, kaluwalhatian. Salamat sa iyong pagsama sa amin. Lord, hindi kami nagkamali ng aming Diyos na pinaglilingkuran, sinasambat, itinataas, pinaparangalan. Ang aming Diyos ay buhay. Bagamat di nakikita at nahahawakan, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat po, Panginoon, sa iyon lahat-lahat ng karangalan, papuri sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen, amen, amen. Hallelujah. God bless you all. Magkita-kita po tayo sa Sunday ng 9 a.m. At dyan din po sa Valenzuela, kila Brother Hiner, Sister Amy, Dudas, sa gabi po ng alas 7. To God be the glory. Amen.